Hello guys, this is me ARKIdose. So for today, ang gagawin natin is paano ba ang breakline sa AutoCAD. So, ang breakline is this one. Ito yung example. Para saan ba yan? Pag may kinakat kang part ng kunyari ito, purlin. Ikakat mo siya kasi not all naman nung haba ng purlin ay hindi na kailangan na ipakita. So, ikakat mo na lang. Kasi ito na lang yung portion na ipapakita mo. Yung pinaka-importante. And this one, also the tubular. Sa sobrang haba ng tubular, hindi mo naman na kailangan ipakita yung haba, yung exact measurement niya, o yung length. So, ikakat mo siya using breakline. And this one, so, gawin natin. Type nyo lang yung breakline, and then, ayun, makikita nyo. And then, may nakalagay na block, size, and extension. So, yan. So, ito na yung breakline. Ang kaso, yan. So, kunyari, kung gusto nyong liitan pa yung size ng breakline, o itong nasa gitnang to, na parang kidlat, so, type nyo ulit yung breakline, then S for size, then, palitan nyo yung 30. Ito yung size niya, 30. So, kung gusto nyo na mas smaller, then, put 10. Yan. Type nyo muna yung, ayan, ganyan na yung kaliit. So, pag 20 naman, breakline, size, 20. So, pick nyo muna yung first point to second point and hanggang sa middle. Ayun. So, paano ba makuha yung extension? Yung extension, ito yung tinatawag. Itong nasa taas. So, breakline ulit. Kung gusto nyo mas maikli yung extension, E, type nyo yung E, then enter a space. Then, yung extension na haba niya is 20. Kung nakikita nyo sa monitor. Kung gusto nyo lang na mas maikli, type nyo yung 10. Then, 0.1 to 0.2 and then sa mid. Ganyan. O di umikli yung extension. Okay? So, gusto nyo mas mahaba, again, type breakline, then extension, then 30. Kasi ito yung size ng 20. So, 30, 0.1 to 0.2, okay, humaba na siya. So, yun. And, thank you. Sana may natutunan kayo. And then, sa mga beginners, thank you.